parang joint resolution naman ng agreement natin with the House. So hindi na kailangan pa ng extra special approval. Ngayon, hindi na naman sila sumulat sa amin para sabihin na ito yung kulang. Kasi sabi naman ang alam ko, di ba sinabi naman ng DICT na okay na? Hindi naman kailangan yun. Sinabi na namin okay yung prangkisa. Sana huwag nilang gawing dahilan yan para mag-back out. Dahil alam nila na meron silang bond na 700 na mawawala. Di ba? 700 billion pesos. 700 billion pesos na mawawala. Pag hindi nila binigay, ang kanilang pinangako 25 billion pesos na ba? Bakit? Ganado-ganado sila. Tapos ngayon, parang nagdadalawang isip pa sila. Sinabi na nga namin na naaprubahan na yung kanilang prangkisa. Tapos silang problema dahil lahat yan on record. Nasa mga pag-decision namin. Pero pag hindi nila ginawa yan, may karapatan ng gobyerno na bawiin ang kanilang 700 billion. Pero ako kasi, ako yung maasa na matuloy na yan. Sayang naman.